Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. In this video, magpaparami naman tayo ng sweet basil. So yung sweet basil po na itinanim ko sa buto ay ganito na sila kalaki ngayon. Ayan, matatangkad na sila. So kung gusto ninyong magparami ng itinanim ninyong basil para hindi kayo tanim ng tanim galing sa buto, ito po ang video para sa inyo. So pag matangkad ng ganito ang inyong basil ay pwede na siyang kunan ng cuttings. So halimbawa po ito matangkad na oh. Ayan. So pwede na natin siya kunan ng cuttings at pauugatan. Sa pagkuha ng cuttings, kumuha lang tayo yung mga 4 inches ang haba on the average. Pwede po mas mahaba pa doon, ano po. So dito puputulin ko lang siya sa bandang ibaba ng kanyang node, na kung saan ang karamihan ng ugat ay tumutubo. Linisin lang po mabuti ang inyong gagamitin na pamputol. Ayan, nakaputol na tayo ng isa. Itong isang to, mahaba na rin siya, pwede na siyang putulan. Ganun uli sa ilalim ng banda ng node. Ayan. Ito pang isa. Ngayon, pagpuputol tayo ng cuttings, mag-iwan lang tayo ng dahon doon sa pinutulan natin, kagaya nito. Ito po ay para malaki ang tsansa na manatili siyang buhay. Pag po kasi kinuha natin lahat, yung parting may dahon at iniwanan natin ay sanga lang or main stem lang, ay may tendency mamatay, kagaya nito. So kinuhanan ko po ito, walang natirang dahon sa kanya, ayan, natuyo lang siya. So mag-iiwan tayo lagi ng dahon. Kagaya nito, nauna kong pinutulan dati, ayan, may mga nagtubuan ng dahon sa kanya. So meron na tayong 3 dito. Tama-tama na po ito para sa ating demonstration. Pwedeng damihan po ang cuttings. Malaki naman ang tsansa na siya ay mapaugat, pero mas maganda na damihan nyo na rin para kung sakaling merong hindi mag-ugat ay meron pa rin may iwan na magkakaugat sa ating mga cuttings. Reminder po, huwag kukuha ng cuttings dun sa namumulaklak na. Kasi pag namumulaklak na, ibig sabihin noon ay pumasok na siya sa kanyang final stage ng buhay. At malaki ang tsansa na hindi na siya mag-uugat. Sa pagpapaugat naman sa kanya, bawasan lang natin siya ng mga dahon. Yung lahat ng dahon na nasa ibaba, tanggalin po natin yan. Mag-iwan lang tayo sa taas. Kahit yung itaas, bawasan po natin. Yan, pwede na po ito. Pwedeng tanggalin din gamit ang kamay. Ganyan lang po. Yan, pwede na rin yan. Bawasan pa natin ang isa. Yan. Kailangan bawasan po natin ang kanyang dahon, pero kailangan magtira pa rin tayo para sa kanyang tinatawag na photosynthesis. Yan. At pagkatapos ay ibabad na natin siya sa tubig. Maghanda lang ng isang garapon. Maganda po kung glass na pareho nito, pero pwede rin ang plastic. Yung tubig na gagamitin natin dapat po ay hindi chlorinated. Kung ang tubig ninyo ay may chlorine, kagaya ng galing sa Maynila, halimbawa, maganda po na pabayaan muna siya sa isang timba o sa isang lalagyan ng at least magdamag or 24 hours para mag-evaporate ang kanyang chlorine bago gamitin na paugatan ng ating cuttings. So ilagay lang natin ganyan yung cuttings natin. Dapat po nakababad siyang ganyan sa tubig. Ito namang mga dahon na ating tinanggal, pwedeng itabi para kung may paggagamitan ay ating magamit sa mga lutuin. Ilagay lang itong cutting sa lugar na may liwanag pero hindi direktang naiinitan o nasisikatan ng araw. So kung maliwanag ang loob ng bahay nyo, pwede rin po sa loob ng bahay ito o kaya sa bandang bintana.
na kung saan ay hindi direktang sinisikatan ng araw. At hihintayin siya na mag-ugat. Ngayon, pag napansin ninyo na nagkakaroon siya ng kitikite, pwede pong palitan ng tubig every 2 days or 3 days. Hindi naman dumudumi masyado ang tubig pagka ang nakababad ay cuttings ng basil. And after around 1 week, may makikita ka ng sibol ng ugat sa kanya. Kagaya po nito. Yan. Ito po ay around 10 days na ito mula ng aking ibinabad sa tubig. Ito pa ang isa. Ayan. Malago na yung kanyang ugat at kung napansin nyo, pati sa katawan ay tinubuan siya ng ugat. Ayan. Itong isa, ganun din. Malago na rin ang ugat niya. Pwede pa itong hayaang nakababad sa tubig at hintayin na mas lumago pa ang ugat. Pero yung ganitong stage, pwede na rin po siyang itanim. Gaya ng nabanggit ko, around 4 inches or mas higit pa ay bagay na haba ng cuttings. Kasi po ito maigsi, ayan, hindi siya nagkaugat at nalanta na lang ang kanyang mga dahon. So medyo mas mahaba ng konti ay mas maganda po. Kagaya nito around 4 inches, 5 or 6 inches, pwede po yan. Kasi hanggang katawan ay tinutubuan ng ugat. Sa paglilipatan naman, kahit maliit na pot gaya nito ay po pwede. Pero pagdating po sa basil, the bigger the pot, the better. Kasi po lumalago din ang kanyang mga ugat at mas tumataas pa siya. Nagsasanga pa siya pagka maganda yung kanyang kinalalagyan or malusog ang kanyang katawan. Kagaya po nito, may sanga. Ayan, tinutubuan siya ng sanga. Ito pa. Ayan. So the bigger the pot, the better. Pwede rin po itong direktang itanim sa lupa at mas magiging mabulas ang kanyang paglaki. Ngayon, sa paglilipat naman, for demonstration lang po ito, gumawa tayo ng butas. Halimbawa, 3 itong ililipat ko dito. Ganyan lang po. Baon natin siya. Lalo na yung parting nagkaroon siya ng ugat. Huwag nang paabutin doon sa dahon ng kanyang pagkakabaon. Ang lupa na ginamit ko dito ay combination po ng garden soil, ng vermicast at ng coco peat. So 1/3 each ang ginawa ko po dito. At yung garden soil na ginamit ko ay bistay. Kaya hindi po siya mabato. Nawasan ko ng dahon ito na lumalaylay sa lupa. Habang nakababad sa tubig ay lumaki rin po yung kanyang mga dahon. Gaya ng sabi ko, ito pwedeng iwanan pa sa tubig at pakapalim pa yung kanyang mga dahon. Pero for demonstration purposes ay inilipat ko na sila sa lupa at kaya na rin lang mabuhay sa ganitong sitwasyon na malago na rin ang kanilang mga ugat. Pagkatapos nating maibaon sa kanilang lupa ay diligan. Bawasan pa natin ng malalaking dahon. At gaya ng ating pinapaugatan sa tubig, ito ay dapat ilagay doon lang sa lugar na may liwanag pero hindi direkta nasisikatan ng araw. So mag-stay siya doon sa lilim hanggang sa makita ninyo na naglalabas na siya ng kanyang mga bagong dahon. Yun po ay senyales na na-establish na rin yung kanyang mga ugat at pwede na siyang paarawan sa umaga lang. Ngayon, pwedeng abutin nyo ng 2 linggo. So, wag po natin siyang madaliin. A reminder nga pala ulit sa nakababad natin sa tubig, mas maganda po ibabad yung mga around 2 inches or at least 1 inch po dapat nakababad sa tubig.
kasi naguugat siya sa katawan. So ito mga around 2 inches ang nakalubog sa tubig dito. At palitan lang ang tubig pag nagkakaroon na ng kitikiti. At ganyan lang po ang simpleng paraan kung paano paramihin ang inyong sweet basil gamit ang kanyang cuttings. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!